Okay guys, kaya naguba man namong washing, no? Tatag washing sa Grand Mall. Hindi na mong tuyo ka mong washing, no? Hi to my driver for today. Okay, tarong sa kanina. Wow, tayo pa lipstick, ano eh? Plastic. Ang palang metal. Iawang ka niyo. Mga nani ba? Nindot ba ka ni siya nga brand, no? Search lang sa kot. Nakalot. European quality. Nakalot? So, magugad. Naku, iluban ko. Ikaw ang Mura budget. mo nindot ang Japan. Sa ako, alam mo na muna ba? Depende na po bang. Pero sa washing mo bang, depende na sa paggamit ko na to. Oh. So, kani siya, laba, waswas o uga. Pero ang uga niya is 80% ra. Oh, 80%. Di ka siya yung uga gyud oh. Pero kaning wash niya unsa ni kadai human og wash kay Tumating siya kanan. tanan na. Butang ay imo nang buhatan na ma'am. Ma'am, ni maluwaltik. Hindi mo handa ka naman sa ini, paliton mo siya na. Imo ibutangan ni ma'am. Basin ba pwede may makapilig freebies. Ang freebies na mo kay another washing machine. Basin ba mag freebies mi nya kanya mo freebies. Pwede. Yes, nara po. So, masodra man ka sa adventure, di ba? Picture. So, mao na to ang napili nga washing machine. Sa to nga brand ati? Beko rot. Beko. Oh, Beko. Pwede adto ka man laba, adto ka man waswas, adto pag ka magpauga. 3 in 1. Baka naman Beko. Kanya ka man. Pwede na nyo i-post. Nagkuha na siya. Wait, tuyok siya. Oh no! Naglaba na mo na nag-spin. Try na itong spin ha. Ano siya walang spin? Tuyok. Try na siya. Wala na siya ni spin. Wala pa. Wala mo na siya magtimbang ka ma'am. Kaya Okay. So, ibutang dahil na mo tanan diha. Automatic na siya. Inig-apply na mo. Wala, hay-hay na. Hala, kalami. Kanina mo. Kisa nag-invente mo. Ganahan ko ano eh. Ganahan, butang ni mo uniform niya. Biyaan ra ni mo. Inigbalik ni mo, hay-hay na. Oo, mag-tiktok. Correct, sir. Mas ganyan. Pindot kayo rin siya. Makakanta ko, where have you been all my life? High-tech ko. Like, butang ni mo tanan siya na bahala dira. Mag-tiktok ta, let's go. Ano ba? Gotcha. Nice!